이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 19장 1절부터 18절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Levitico, chapter 19, verse 1 to 18. 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 Magsalita ka sa buong kapulungan ng mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, kayo magpakabanal sapagkat akong Panginoon ninyong Diyos ay banal. 너희 각 사람은 부모를 경외하고 나의 안식일을 지키라. 나는 너희의 하나님 여호와니라. Huwag kayong babaling sa mga Diyos-Diyosan, ni huwag kayong gagawa para sa inyong sarili ng mga Diyos na inanyuan. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. 너희는 화목 제물을 여호와께 드릴 때에 기쁘게 받으시도록 드리고 Ito ay kakanin sa araw na ito na iniaalay o sa kinabukasan. Ang nalabis sa ikatlong araw ay susunugin sa apoy. 셋째 날에 조금이라도 먹으면 가증한 것이 되어 기쁘게 받으심이 되지 못하고 At ang sino mang kumain nito ay magpapasa ng kanyang kasamaan, sapagkat nilapastangan niya ang isang banal na bagay ng Panginoon at ititiwalag ang gayong tao sa kanyang bayan. 너희가 너희 땅에서 곡식을 거둘 때에 너는 반 모퉁이까지 다 거두지 말고 네 떨어진 이삭도 줍지 말며 Huwag uubusin ang bunga ng inyong ubasan, di huwag ninyong titipunin ang mga nalaglag sa inyong ubasan. Iiwan ninyo ang mga iyon para sa mga dukha at sa dayuhan. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. 너희는 도둑질하지 말며 속이지 말며 서로 거짓말하지 말며 At huwag kayong susumpa sa pamamagitan ng aking pangalan sa kasinungalingan. Sa gayoy lalapastanganin ninyo ang pangalan ng inyong Diyos. Ako ang Panginoon. 너는 네 이웃을 억압하지 말며 착취하지 말며 품꾼의 싹을 아침까지 밤새도록 네게 두지 말며 Huwag mong mumurahin ang bingi, di maglalagay ng katitisuran sa harap ng bulag. Kundi katakutan mo ang iyong Diyos. Ako ang Panginoon. 너희는 재판할 때 불의를 행하지 말며 가난한 자의 편을 들지 말며 세력 있는 자라고 두둔하지 말고 공의로 사람을 재판할지며 Huwag kang magpaparoot parito sa iyong bayan bilang tagapagdala ng chismis, ni huwag kang titindig laban sa dugo ng iyong kapwa. Ako ang Panginoon. 너는 내 형제를 마음으로 미워하지 말며 내 이웃을 반드시 견책하라. 그러면 네가 그에 대하여 죄를 담당하지 아니하리라. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit laban sa mga anak ng iyong bayan, kundi ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. 아멘. Amen. 그리스도 안에서 너희는 거룩하라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ang mensaheng tatanggapin natin, may pamagat na magpakabanal kay Kristo. 오늘 본문에 본문 2절에 너희는 거룩하라. 나 여호와 너희 하나님이 거룩함이니라. 이게 오늘 요절입니다. Ang ating key verse ay sa verse 2. Ang sabi dito ay magpakabanal kayo sapagkat akong Panginoon ninyong Diyos ay banal. 거룩하라고 그랬더니 한국의 어떤 이제 목사님이 거룩이 무엇입니까? 하고 물었더니 이제 답을 아주 우습게 했습니다. At may isang pastor nagtanong, ano ba ang kabanalan? At nakakatuwa yung sagot niya. 성경책을 들고 성경을 가슴에 안고 가면 아주 거룩한 것이라네. Sabi niya kapag may dala kang Biblia at dala mo to dito sa dibdib mo, ay mukha ka ng banal. 근데 그 다음으로 조금 거룩한 건 성경을 그냥 손으로 이렇게 들고 가면 그건 좀 덜 거룩하다네. Ang sabi, at kung hawak-hawak mo naman yung Biblia ng iyong mga kamay, mas mukha ka pang banal. 이 성경을 그냥 가방에 들고 안 보이게 갖고 다니면 그냥 별로 거룩하지 못하다네. Na kapag nakatago daw yung Bible sa bag mo, di nakikita, ay hindi ka masyadong banal tingnan. 그러면 요즘은 성경 없이 다니는데 뭐 거룩하고는 상관이 없다는 거예요. So ngayon, dahil walang dalang Biblia yung iba, so wala silang kinalaman sa kabanalan, ibig sabihin. 물론 우리가 이제 어떤 행위 자체도 뭐 중요하겠지만 그것을 거룩이라고 말하지는 않습니다. Pagkamat mahalaga yung ating mga pagkilos o aksyon natin, ngunit hindi doon mababasa yung kabanalan na matatawag. 우리는 에스겔서를 통해서 오홀라와 오홀리바의 멸망이라는 제목으로 말씀을 받았습니다. Kanina sa aklat ng Ezekiel, tinanggap natin yung mensahe tungkol sa pagkasira ni Ohola at Oholiba. 오홀라나 오홀리바처럼 이제 이스라엘로 믿는 척 하는데 이제 이 행음을 하는
그건 아주 멸망길을 가는 길이에요. Na sila may nagsasabi na nanampalataya, ngunit andun yung kanilang mga pakikiapid at kahalayan, kaya't sila ay mapapahamak. 그러면 우리는 어떻게 하면 거룩할 수 있습니까? Sa gayon, paano tayo magiging banal? 어렵지 않아요. 방주 안으로 들어가면 되는 거예요. Dito mahirap, pumasok lang tayo sa loob ng arka. 그걸 오직 그리스도라고 그래요. Ito yung tanging si Kristo. 인간의 능력으로는 거룩할 수 없어요. Sa lakas ng tao na pansarili, hindi niya kayang maging banal. 그래서 회개하여 나는 죽고 오직 그리스도 부활하신 예수님을 나의 구주로 영접하여 모시는 게 하나님의 자녀되는 거룩의 길이에요. Kaya't ang daan sa kabanalan ng isang anak ng Diyos ay magsisi siya sa kanyang kasalanan, siya ay mamatay sa sarili, at tanggapin niya ang Panginoon si Kristo na muling nabuhay. 그럼 오늘의 요절 너희는 거룩하라 나 여호와 너희 하나님이 거룩함이니라 했는데 어떻게 해야 됩니까? At sa verse natin ngayon na nagsasabing magpakabanal kayo dahil ako ang inyong Panginoong Diyos ay banal, parang dapat natin gawin dito. 그래요. 간단해요. 오직 그리스도 붙들고 삶 오늘의 삶을 살면 되는 거예요. Napakasimple dito, panghawakan tanging si Kristo at mamuhay sa 3 days. 실은 이게 메시지의 전체입니다. Ito yung kabuuan ng mensahe. 근데 좀 시간이 좀 이제 더 말해야 되니까 계속해서 메시지를 하겠습니다. At pagpapatuloy natin, may oras pa tayo. 오늘 본문 레기 19장은 이미 이제 18장, 7장 이런 데서요. 대속죄일과 피에 관한 이 피의 규례에 대한 말씀을 주신 후에 너희는 스스로 더럽히지 말라는 말씀을 주시고 오늘 이 본문 말씀을 주세요. Itong Leviticus chapter 19 ay ibinigay matapos na ibinigay ng Diyos yung mensahe tungkol sa araw ng pagtubos sa kasalanan at mga regulasyon tungkol sa dugo. At matapos na sinabi niya na huwag niyong dungisan ang inyong mga sarili. 이제 아브라함처럼 오직 그리스도 붙들고 혹 이해가 안 되지만 이삭을 바치라 해도 이삭을 번제로 바치며 수양의 응답을 누렸던 그 속으로 들어가라는 거예요. Ibig sabihin pumasok tayo doon sa katulad ng pagsunod ni Abraham na bagamat hindi niya maintindihan, ay inialay niya si Isaac at tumanggap siya ng kasagutan na inihanda ng Diyos yung lalaking tupa. 우리가 예수 그리스도를 나의 구주로 영접한 후에 받게 되는 중요한 명령 두 가지가 있습니다. Tapos na tumanggap tayo sa Panginoon Hesus Kristo, may dalawang mahalagang kautusan na binigay sa atin. 하나는 서로 사랑하라는 거예요. Una ay ang pag-ibig. 하나님은 당신의 백성이 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하는 복된 삶을 살기 원하십니다. Nais ng Diyos na ang kanyang bayan ay mamuhay sa pinagpalang buhay na may pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kanilang kapwa. 예수님이 인용하셨던 본문 18절에요. 내 이웃 사랑하기를 네 자신과 같이 사랑하라고 말씀하셨어요. At sa verse 18, sinabi rin ng Panginoong Hesus na ibigin mo ang iyong kapwa katulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. 그러니까 오늘 본문 레위기 19장 18절 말씀 내용이 있죠. Ito yung nilalaman din ng Leviticus 19:18. 그리고 또 하나의 이 사랑하라는 말씀 외에 또 하나의 명령은 거룩하라는 거예요. At pangalawang inutos sa atin ay magpakabanal. 나 너희 하나님이 거룩하니 너희도 거룩하라는 것입니다. Magpakabanal sapagkat ang ating Panginoong Diyos ay banal. 그러면 어떻게 하나님 사랑, 이웃 사랑이 되겠습니까? Paano nga ba mangyayari ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa? 어떻게 하나님처럼 거룩할 수 있겠습니까? Paano tayo magiging banal katulad ng Diyos? 나는 안 돼요. Sa sarili natin ay hindi. 그래서 하나님 떠나 내가 나의 주인 된 나는 죽어 회개하고 그리스도 예수님을 붙들고 그리스도 안에서 하나님 사랑, 이웃 사랑, 거룩이 되어지는 거예요. Dapat na tayo magsisi at tanggapin natin ang Panginoon Hesus Kristo, siya na yung mabuhay sa atin, at sa loob ni Kristo ay mangyari yung pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 그래서 제목만이라도 잘 붙드시길 바랍니다. Kaya kahit yung title lang na message natin ngayon, panghawakan natin. 오홀라와 오홀리바의 멸망을 바라보면서 이제 너희는 그리스도 안에서 너희는 거룩하라는 거예요. Sa pagtingin natin sa pagkasira ni Ohola at Oholiba,
Sa loob naman ni Kristo, magpakabanal tayo. 올라 올리바처럼 음행하지 말고 너희는 거룩하라는 거예요. Huwag tayo makiapid katulad ni Ohol at Oholiba, magpakabanal tayo. 그러면 첫째, 거룩은 믿는 자가 그리스도의 대사로 사는 삶입니다. At una, ang kabanalan, ito yung buhay ng mga mananampalataya bilang kinatawan ni Kristo. 거룩은요, 우리의 일상생활에서 스스로의 삶을 넘어 다른 사람들과 이웃과의 관계 속에서 이루어져야 하는 거예요. Sa bawat araw ng buhay natin, dapat na matamo natin yung kabanalan, higit sa pansarili natin, kundi para sa relasyon din natin sa ibang tao. 내가 뭐 성경책 거룩하게 들고 바리새인들처럼 폼 잡는 게 거룩이 아니에요. So, hindi ito yung panlabas lang na kabanalan, katulad ng mga Pariseo na parang may dala ka lang Biblia, banal ka na. 거룩은 철저히 내 삶의 자리에서 하나님의 대리자가 되어 하나님의 전권 대사가 되어 그리스도의 이름으로 살고 행하는 것이 거룩입니다. Ang kabanalan, ito yung bilang kinatawan ka ng Diyos ay nakikita sa buhay mo o sa pagkilos mo na namumuhay ka sa pangalan ng Diyos. 그래서 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 그리스도 예수 안에서 하나님의 영광을 위해 하는 거예요. Kaya nga sa kumain man o minom man, anumang gagawin ay mamuhay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. 이게 거룩인데 3절에요. 너희 각 사람은 부모를 경외하고 나의 안식일을 지키라 말씀하셨어요. Ito ang kabanalan. At sa verse 3, sinasabi doon na bawat isa ay gumalang sa kanyang ina at sa kanyang ama. 그리스도의 사람이요 하나님 자녀가 됐으면요 가장 중요한 거룩한 삶은 이제 그리스도 안에서 너희 각 사람은 부모를 경외하라는 거예요. 그리고 나의 안식 주의를 잘 지키라는 거예요. Kung tayo nasa loob na ni Kristo, napakahalagaan doon yung paggalang sa ating ina at ama at ingatan ang Sabat o araw ng pamamahinga. 그러면서 4절에요. 너희는 헛된 것들에게로 향하지 말고 세상 것들 탐하지 말고 너희를 위하여 신상을 부어 만들지 말라고 하셨어요. Sa verse 4, sinabi dito, huwag kayong babaling sa mga Diyos-Diyosan, ni huwag kayong gagawa para sa inyong sarili ng mga Diyos na inanyuan. 오직 그리스도만 붙들라는 거예요. Ibig sabihin, tayong si Kristo lang ang panghawakan nyo. 그 그리스도께서 내 모든 문제를 십자가에서 끝내셨어요. At tinapos na ni Kristo lahat ng problema natin sa krus. 부활하사 하늘과 땅의 모든 권세를 되찾으셨어요. Nabuhay siyang muli at lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay nasa Kanya na. 그리고 우리 각 사람의 마음문을 두들기시고 영접하는 우리 안에 주인으로 임하셨어요. Kumakoto sa puso ng bawat isa sa atin upang sa pagtanggap ay maging Panginoon natin siya. 그게 나는 그리스도의 사람이 된 거예요. Naging tauhan na tayo ni Kristo. 그리스도 안에 모든 것이 다 있어요. Lahat ng bagay nasa loob ni Kristo. 부족한 게 없어요. Walang kakulangan. 못 배웠어도 괜찮아요. Kahit wala kang pinag-aralan, okay lang. 모든 지혜와 지식의 보화가 그리스도 예수 안에 감춰져 있어요. Dahil nakatago kay Kristo lahat ng kayamanan ng karunungan at kaalaman. 그래서 나는 그리스도 예수님이 교회 강단을 통해서 내게 주신 말씀 붙들고 묵상하면 거기에 기도 제목이 나오고 그 기도하며 내게 맡겨진 전도 대상자들을 섬기는 삶을 사는 거예요. At sa paghawak mo sa mensahe mula sa pulpito, inaanap po yung prayer topic mo doon at naglilingkod ka sa mga nais mong ebanghelyohan, ganyan yung buhay mo. 그게 오늘 18절에 나오는 네 이웃 사랑하기를 네 자신과 같이 사랑하라 말씀하신 내용이에요. Ito yung sinasabi sa verse 18 na ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. 여러분이 맡겨진 전도 대상자들 여러분의 이웃 명단을 작성해서요. 일단 그 이름을 부르며 기도해 주시기를 바라고 그들을 어떻게 도와줄 것인가 항상 생각하시기를 바라고 그들과 좋은 관계를 유지하며 그들이 이 복음 받을 수 있도록 구원의 길을 항상 직간접적으로 잘 전할 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa sa mga nais nating ebanghelyohan, una magkaroon tayo ng listahan ng pangalan nila, ipanalangin natin sila, paano nga ba natin sila matutulungan at paano natin sila magagabayan tungo sa daan ng kaligtasan. 그게 구원받은 자의 남은 삶을 사는 삶이요. 그게 전도 캠프예요. Ito yung evangelism camp na matatawag o ito yung buhay ng isang tumanggap na ng kaligtasan. 그 전도 캠프의 삶의 주인은 주님이시요. 돕는 자는 천군 천사들이에요. At ang ating Panginoon, ang siyang Panginoon ng camp,
at pinadadala ang kanyang mga anghel. 그러면 부모 공경하고 주의를 지키면서 하나님을 사랑하고 하나님보다 더 중요하게 여기는 우상 같은 거 만들지 말고 이웃을 사랑하면서 사는 거, 이게 거룩하게 사는 거예요. Kaya't ang pamumuhay na may kabanalan ay paggalang sa ama't ina, pagpapanatili sa araw ng Sabat, at ganoon din ibigin natin ang kapwa natin gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. 이웃을 배려하며 그들을 위해 기도해주고 도와주는 게 이게 이웃사랑이에요. At huwag tayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang pag-ibig natin sa kapwa ay ang pagtulong natin sa kanila. 서로 내가 좀 손해를 보더라도 이웃에게 피해를 주지 않는 게 이웃사랑이에요. Na kahit ako minsan nasa iyo ang kalugihan, kundi andun pa rin yung iyong pagtulong at pag-ibig mo sa kapwa mo. 그래서 내가 포도원을 하더라도 포도 수확할 때 전부 다 따지 말고 이웃이 따먹기 좋은 기퉁이 같은데 많이 좀 포도를 남기고 바닥에 떨어진 포도송이도 좀 남기라는 거예요. Kaya sabi kung meron kang taniman ng ubas o ubasan, wag mong pitasin lahat. Yung mga nahulog, wag mo nang kunin. 지금 이제 우리 한국의 제주도에는 양파나 감자 농사 이런 걸 많이 해요. Sa lugar ng Jeju Island sa Korea, ay kadalasan ang tanim doon ay sibuyas o patatas. 그 선교사들의 가르침을 따라서요. 그 농사 짓는 제주 사람들은 그 전부 다 수확하지 않고 많이 남겨놔요. At sinusundan nila yung tinuro ng mga missionaries na pag nag-ani sila, ay hindi nila sisimutin, nag-iiwan sila doon ng mga bunga. 그걸 아는 주변 사람들은요. 수확하는 거 이리 보면 누구네 수확하구나 하고 수확 끝나면 가서 그 다 주워서 갖다 먹어요. At yung mga iba na makabalita o may nag-ani rito, punta sila doon para mamulot, manguha. 이런 여유를 가지며 이웃에게 피해주는 일은 일체 하지 말라는 거예요. Ibig sabihin, nagbibigay ka ng daan para sa pagturing mo ng maayos sa iba. 주변 사람들에게 그리스도의 사람, 그리스도의 대사, 왕 같은 제사장이 되어 섬기며 살라는 거예요. Na mamuhay ka bilang kinatawan ni Kristo sa mga nasa paligid sa iyo. 이 거룩함은요, 주의 성령님의 인도 따라 우리 삶에서 구체적으로 실천되는 것이며, 그것은 특별히 이웃사랑으로 이제 나타나요. Ang kabanalan na ating isinasapamuhay sa gabay ng banal na Espiritu ay mahahayag sa ating pagmamahal sa kapwa natin. 그래서 거룩한 삶은 뭐 복잡하지 않아요. 간단해요. 그리스도 예수 안에서 주신 말씀, 오늘의 말씀으로 붙들고 그 안에서 오늘의 기도를 찾아 누리며 내게 맡겨진 주변 이웃들, 전도 대상자들을 섬기는 거예요. At ang buhay na may kabanalan ay simple lamang sa loob ni Kristo, panghawakan mo ang salita ng Diyos, yung prayer topic mo, at yung paglilingkod mo sa mga tao na pinapanalangin mo ebanghelyohan. 그 일을 하면서 내게 맡겨진 일을 성실하게 감당하는 거예요. At para dito ay maging tapat ka sa mga bagay na ipinagkatiwala sa iyo. 그게 다윗의 삶이었어요. Yun ang buhay ni David. 포로 생활하면서도 그게 다니엘의 삶이었어요. Kahit isang bihag, ganito yung naging buhay ni Daniel. 그러면 두 번째로 믿는 사람이요. 믿는다는 내가 거룩하지 못하다. 그러면요, 그건 거짓이요, 위선자입니다. At ikalawa, kung ikaw isang mananampalataya ay hindi banal, matatawag kang mapagkunwari o sinungaling. 그래서 바리새인이었던 바울이요, 그리스도 예수님을 구주로 온전히 모시고 이제 이 선교사로 사역하며 바울 서신을 이렇게 받아서 기록했어요. Katulad nga ng missionary si Pablo na tinanggap ang Panginoon Kristo, nakasulat siya ng mga liham. 그 바울 서신의 구체적인 말씀의 핵심은요, 그리스도의 의와 우리의 거룩함입니다. At ang nilalaman ng kanyang mga liham ay ang katuwiran at ang kabanalan. 그래 우리가 회개하여 예수 그리스도를 구주로 모시고 새 생명 얻기 전의 삶은요, 요팔 사사여 마귀에게 속한 마귀의 노예로 살았던 삶이었어요. Kaya yung buhay natin bago tayo nagsisi tumanggap sa Panginoon Kristo ay kabilang doon sa John chapter 8 verse 44, tayo ay sa dyablo na ating ama. 그러나 새 생명 얻어 그리스도의 사람이 된 우리의 삶은요,
옛날 살았던 그 방향하고는 정반대의 삶을 살게 되는 거예요. Pero nang nagkaroon na tayo ng bagong buhay, yung direksyon ng buhay natin ay kabaliktaran na. 옛날에는 내 생각, 내 고집, 내 유익을 따라 살았는데 이제는 주님 따라 주님이 주신 말씀 붙들고 사모늘의 삶을 살며 성령의 인도받는 새 생활이 시작된 거예요. Dati sinunod natin yung sariling kaisipan natin, katigasan ng ulo, paraan natin. Pero ngayon ay pinangahawakan na natin yung salita ng Diyos at yung paggabay ng Banal na Espiritu. 그래서 우리의 옛 삶은 전부 우리가 살아봤기 때문에 다 알잖아요. 나중심의 사람이었고 내 죽을 몸에 속한 사람이었어요. Tulad na alam natin, yung lumang buhay natin ay buhay na nakasentro sa sarili at ito ay masisirang katawan. 몸의 사역에 순종하며 별짓을 다하며 욕심 따라 이 육신의 소욕 따라 사는 삶이었어요. Ito yung buhay na may pagsunod sa mga kalayawan ng katawan. 그 삶은요, 내 자신의 이 지체를 불의의 무기로 사용하며 흑암에 끌려가는 삶이었어요. Ito yung buhay na ginagamit mo yung katawan mo bilang ito yung armas mo sa kawalang katuwiran at humihila sa iyo sa kadiliman. 그러나 그게 멸망받을 영원한 지옥 형벌을 선고받은 자의 삶임을 깨닫고 회개하여 새 생명 얻은 자의 새 생활이 우리에게 시작된 거예요. Ngayon sa isang tao na nakaunawa nito at nagsisi, ang bagong buhay ay nagsimula sa kanya. 이제 내가 죽은 자 가운데서 다시 살아난 자로서 자신의 지체를요, 이제는 의의 무기로 그리스도의 사람으로 그리스도의 일을 위해 이 구원의 길로 다른 사람을 인도하는 이 일에 드리는 삶을 살게 되는 거예요. Na mula sa kamatayan, ikaw ay binuhay na muli at ngayon ang iyong katawan ay instrumento na sa katuwiran ng Panginoon at ikaw ay ginagamit ngayon sa pagliligtas din sa iba. 거룩한 삶의 반대는요, 제 종으로 사는 삶이에요. Pero yung kabaliktaran ng buhay na may kabanalan ay magiging alipin sa kasalanan. 내 육신의 소욕에 이끌려 사는 삶이에요. O buhay na hinihila ka tungo dun sa makasalanang mga pagnanais mo. 그러나 거룩한 삶은 오직 그리스도 안에서 주신 말씀 붙들고 따르는 삶이에요. Ang buhay na may kabanalan, ito yung paghawak sa salita ng Diyos at pagsunod dito. 그러나 제 종으로 사는 세상 사람은요, 겉으로는 아주 잘 배우고 훌륭하게 보일지라도 실제로는 하나님의 뜻과는 반대로 원수 악한 마귀를 따르는 삶이 되는 거예요. Sa panahon natin ngayon, tila ang buhay sa panlabas ay napakagaling, ngunit marami ang malayo sa kalooban ng Diyos o malayo sa salita ng Diyos. Kaya sila'y matuturing na kaaway ng Diyos. 그런 삶을 사는 자는요, 아무리 부자라도, 아무리 높은 자리에 있더라도, 아무리 훌륭하게 보이더라도 죄의 종으로 사는 삶이에요. Ito yung buhay na kahit mayaman ka, mataas posisyon mo o magaling ka, ikaw ay alipin ng kasalanan. 그 삶은 하나님의 원수로 사는 삶을 사는 거예요. Ito yung mga namumuhay na mga kaaway ng Diyos. 그러나 우리는요, 그리스도 안에서 하나님이 주신 말씀 붙들고 사는 사람이 되었기 때문에 이제는 진정한 자유인이 된 거예요. Ngunit tayo ngayon kay Kristo Jesus na nanghawak sa katotohanan ay nagkaroon na ng ganap na kalayaan. 이게 진리 대신 그리스도, 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Si Kristo na siyang katotohanan, nalaman natin at tayo pinalaya. 그리스도의 사람이 된 우리는요, 진정한 자유함으로 이제는 육신의 소욕을 섬기지 않고 하나님의 말씀 붙들고 하나님의 뜻대로 사는데 그게 사모를 붙들고 사는 삶이에요. At ang buhay nga na may paghawak sa 3 days ayon sa kalooban ng Diyos, ito yung buhay na may tunay na kalayaan. 그러면 이제 절대 주권으로 지구를 운행하시는 하나님의 뜻에 따라 사는 진정한 자유인이요, 진정한 하나님의 사람이요, 하나님의 영광 속에 사는 삶이 되는 거예요. At ito yung may tunay na kalayaan na namumuhay sa kalooban at kaluwalhatian ng Diyos na namamahala sa mundo sa ganap niyang kapangyarihan. 그러면 세 번째로 새 생명 얻은 자의 새 생활은 주님 예수 그리스도 중심의 삶을 사는 거예요. At ikatlo, ang bagong pamumuhay ng mga tumanggap ng bagong buhay ay buhay na nakasentro sa Panginoon. 우리는 하나님의 크신 사랑과 은혜로 회개하여 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고
따르는 삶을 살게 되었어요. Sa dakilang pag-ibig at biyaya ng Diyos, tayo ay nagsisi at tumanggap sa Panginoong Heso Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas. 예전에는 내 생각대로 내 욕심대로 내 뜻대로 사는 삶이었는데 이제는 그리스도 예수 안에서 내게 주신 말씀 붙들고 새로운 삶을 사는 거예요. Na dati sariling kaisipan o kagustuhan yung sinunod natin, ngunit ngayon kay Kristo, tayo nangahawak sa salita ng Diyos. 이 새로운 순종은요, 거룩하신 하나님을 따르는 삶이 되기 때문에 우리가 거룩한 삶, 하나님의 영광 속에 사는 삶이 되는 거예요. Buhay na may pagsunod sa Panginoon Kristo at ito yung pamumuhay na nasa kabanalan sa bagong buhay na binigay sa atin. 이게 가능해진 건요, 예수 그리스도께서 우리 죄를 위해 십자가에 못 박혀 대속 죽음을 죽으시고 부활하사 지금 우리와 함께 하시기 때문에 가능해진 거예요. At ito yung naging posible dahil sa Yesu Kristo ay napako sa krus para sa ating mga kasalanan, para tayo tubusin at nabuhay siyang mulit ngayon kasama natin. 이 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이제는 주님을 따르는 삶을 살게 된 우리는요, 이미 나 중심에서 자기 중심에서 하나님 중심으로 바뀐 사람이에요. Tayo na tumanggap na sa Panginoon Kristo at sumusunod sa Kanya, tayo ay nagkaroon na ng pagbabago sa ating buhay. 나 중심의 사람은 내 생각대로 살아요. 그러나 이제 하나님 중심 사람은요, 주께서 주시는 말씀 붙들고 시편 1편의 삶을 사는 거예요. Ang isang tao nakasentro sa sariling kaisipan na sinusunod. Ngunit ang tao nakasentro sa Diyos, pinangahawakan niya yung 3 days at isinasa pamuhay niya. 그러면 악인의 길이나 죄인의 자리에 앉지 아니하고요, 죄의 소욕을 벗어나서 복 있는 자의 삶을 누리게 돼 있어요. Ito yung buhay ng Salmo 1 at ito yung pamumuhay na may ganap ka na kalayaan. 왜냐하면 내가 나의 주인 되어 살았던 옛사람은요, 죽었어. 부활하신 그리스도 예수님을 나의 구주로 모셔서 이제는 주님이 내 안에 살아계시기 때문입니다. Dahil yung lumang pagkatao natin na tayo Panginoon ay patay na at tayo muling binuhay na kay Kristo na nasa sa atin. 이 내용을 간단하게 잘 말한 내용이에요. 로마서 6장 22절로 23절 내용입니다. Ito yung sinasabi sa Roma 6:22-23. 우리 다 함께 한번 합독하십시다. Atin pong basahin sabay-sabay. 그러나 이제는 너희가 죄로부터 해방되고 하나님께 종이 되어 거룩함에 이르는 열매를 맺었으니 그 마지막은 영생이라. 죄의 싹은 사망이요 하나님의 용사는 그리스도 예수 우리 주 안에 있는 영생이니라 하셨어요. 이 축복 속으로 부르신 하나님께서 우리에게 거룩하라. 왜냐? 내가 거룩하니 너희도 이게 이 하나님이 우리에게 거룩을 명하셨어요. Ito na binigay sa atin ng Diyos na tumawag sa atin ay ang kabanalan sa pamumuhay. 이 하나님을 반역한 우리 죄의 싹신 사망은요, 예수 그리스도께서 십자가 대속 죽으심으로 다 갚으셨어요. Na nakabayaran ng kasalanan, na kamatayan, ay binata ng Panginoon Hesus Kristo doon sa krus. 부활하신 그리스도 예수님을 우리 구주로 주님으로 영접한 순간 우리의 옛사람은 죽었고 이제는 새 사람이 되었어요. At nang sandali tinanggap natin si Kristo Jesus na muling nabuhay bilang ating Panginoon, yung lumang pagkatao natin ay namatay na, naging bago na tayo. 그럼에도 불구하고 옛사람이 자꾸만 살아나요. 그래서 육신의 생각에 잡히는 경우가 있어요. Gayunman, yung lumang pagkatao natin minsan ay bumabalik sa atin at nahulog tayo sa mga pag-iisip natin na makalaman. 그래서 주님은 날마다 자기 십자가를 지고 주님만 좇으라고 말씀하신 거예요. Kaya sinabi ni Pablo na dalhin natin ang ating sariling krus sa bawat araw at sumunod lamang tayo sa Panginoon. 이 날마다 자기 십자가를 지고 주님만 좇는 삶은 바로 그리스도 예수 안에서 삶 오늘 붙들고 사는 삶이에요. Ito yung pamumuhay kay Kristo na may paghawak sa 3 days. 결론, 그리스도의 사람이 되어야 거룩할 수 있어요. At sa ating conclusion, kung tayo naging tauhan na ni Kristo, maaari tayong magkaroon ng kabanalan.
바울 스신의 대표인 로마서에 보면요. 로마서 1장부터 11장까지 오직 그리스도의 복음을 자세하게 말씀하십니다. Detalyadong sinasabi sa Aklatang Roma ang mabuting balita ni Kristo mula sa chapter 1 hanggang 11. 그 후에 로마서 12장부터는 12장 1절 보세요. 그러므로 형제들아 내가 하나님의 모든 자비하심으로 너희를 구원하노니 너희 몸을 거룩한 산 제사로 하나님께 드리라고 말씀하셨어요. Ngunit sa verse 1 ng chapter 12, sinabi doon, kaya nga mga kapatid, isinasamo ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal at kasisiya sa Diyos, na siya ninyong makatuwirang paglilingkod. 그래서 로마서 12장부터 쭉 16장까지의 모든 삶은요. 그리스도인의 거룩한 새 생활을 말씀하시는 거예요. Kaya mula sa chapter 12 hanggang 16 ng Roma, ito pinakikita yung buhay ng mga lingkod ng Diyos na mayroong kabanalan sa bagong buhay nila. 네, 주 안에서 이루신 하나님의 자비하신 구속 사역이 이제는 나의 삶의 근거가 되고 거룩한 삶을 살게 된다는 말씀이에요. At ito nga ay base sa salita ng Diyos, andun yung habag ng Diyos sa atin na tumubos sa atin at ginampanan ito ni Kristo. 그래요. 크리스찬은, 교회는 당연히 거룩한 삶을 살아야 되죠. Kaya't bilang Kristiyano o isang simbahan, natural na dapat mamuhay na may kabanalan. 그러나 이 거룩한 삶은 바로 하나님께서 나를 구원해 주시고 예수 그리스도가 나의 주님이 되셨기 때문에 가능한 거예요. At maging posible yung buhay na may kabanalan dahil ang Diyos na ang nagligtas sa atin. 그래서 그리스도 안에서 너희를 구원하노니 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제물로 드리라고 말씀하신 거예요. Kaya sinabi na kay Kristo ay sumasama ko sa inyo na ihandog ninyo ang inyong mga katawan bilang buhay na handog, banal at kasiyasiya sa Diyos. 이를 위해서 중요한 건요. 오직 마음을 새롭게 함으로 변화를 받아 그랬어요. At para dito sinabi rin na magpanibago na kayo ng inyong mga pag-iisip. 마음 안에 옛날에는 나 중심, 돈 중심, 세상 중심이었는데 이제 오직 이 마음에 그리스도 오직으로 붙들고 변화를 받아 사문을 붙들고 살며 살아는 거예요. 거룩한 삶을. Na dati ang buhay mo ay nakasentro sa sarili, sa pera o sa tagumpay, ngunit ngayon ay nakatuon na sa Panginoon Kristo at sa paghawak sa salita ng Diyos. 이것은 이 세대 사람으로 살았던 옛사람, 세상 사람 온전히 회심하여 이제 더 이상 이 세상 풍조를 따르지 않고 마음을 완전히 새롭게 한 삶을 사는 모습을 지금 말씀해 주시고 있어요. Ito yung ganap na pagbabago na hindi na tayo nakatuon sa dati nating buhay, kundi sa salita ng Diyos na binibigay sa atin ngayon pagsunod tayo sa Panginoon. 이건 어렵지 않다니까요. 오직 그리스도 예수님 안에서 오직 그리스도 주님으로 붙들고 주님이 내게 주시는 말씀 중심으로 오늘의 삶을 사는 거예요. At hindi ito mahirap. Mamuhay lang tayo sa loob ng 3 days, panghawakan natin yung salita ng Diyos na ibinibigay sa atin. 그래서 아직도 오늘이 좀 안 된다. 그러면요. 회개하고 오직 그리스도 안에서 내 욕심 버리고 주님이 교회 강단을 통해서 내게 주신 말씀을 오늘의 말씀으로 붙들고 그 말씀 안에서 하나님이 내게 응답하시겠다는 기도 제목이 나와요. 그 기도를 제목을 오늘의 기도로 붙들며 내게 맡기신 주변 전도 대상자들을 섬기며 사는 거예요. Kung di pa rin natin ginagawa yung 3 days, dapat na magsisi tayo at tunay na subukan natin panghawakan yung salita ng Diyos na binibigay sa atin. Hanapin natin yung prayer topic natin dito at yung mga nais nating ebanghelyohan ay paano sila mapaglilingkuran, ipanalangin natin. 이게 거룩한 삶을 사는 기본 모습이에요. Ito yung pangunahin sa buhay na may kabanalan. 베드로 사도는 믿음 때문에 핍박받으며 곳곳에 흩어진 하나님의 백성들을 향하여 공고하는 말씀을 많이 하시지요. Si Apostol Pablo, Apostol Pedro, marami siyang mga mensahe sa mga tauhan ng Diyos na nagkala sa iba't ibang lugar dahil sa pag-uusig sa kanilang pananampalataya. 베드로는 본래요 주님 따라다니면서도 나서기를 좋아했고 내 생각대로 살았고 주님
마지막 구원사역의 아주 핵심인 그때도 칼부림을 했었어요. Na si Pedro, isang ugali niya, bagamat nandun yung pagsunod niya sa Panginoon Kristo na siya yung nangunguna sa kaisipan o sa pagsasalita. Nais niyang hadlangan pa yung gawain ng Panginoon. 근데 그 베드로가 부활하신 주님이 주신 언약이 이제 붙들고 성령 충만 받아 오직 그리스도의 사람, 거룩한 삶을 살게 된 거예요. Gayunman sa kabila nito, makikita natin yung buhay ni Apostol Pedro. Andun yung kanyang kapuspusan ng Espiritu at paggabay sa kanya at nabago siya. 그 베드로 사도가요, 오직 너희를 부르신 거룩한 이처럼 너희도 모든 행실에 거룩한 자가 되라 하고 말씀하세요. Na sinabi niya sa kanyang mga isinulat na kung paano ang inyong Diyos ay banal na siyang tumawag sa inyo, ay maging banal din kayo sa lahat ng inyong ginagawa. 이제 예수 그리스도를 구주로 모신 저와 여러분은요, 언제 어디서 무슨 일을 하든 하나님의 부르심을 따라 사는 자입니다. Kaya kailanman saan man, tayo ay namumuhay sa pagkatawag ng Diyos sa atin. 우리를 부르신 하나님은 거룩하신 하나님이십니다. Ang Diyos na tumawag sa atin ay banal na Diyos. 그래서 우리의 입술의 말과 마음의 묵상이 주님께 연락되기를 기도하시기를 바랍니다. Kaya panalangin natin na yung salita sa bibig natin o mga binubulay ng puso natin ay maging katanggap-tanggap sa Panginoon. 그러면 우리의 언어와 생각, 마음과 행동이요, 오늘 레위기 19장에서 명하신 말씀대로 새로워지며 거룩하게 될 것입니다. Ngayon, ang ating mga salita, kaisipan, o pagkilos natin ay mababago ayon sa salita na sinabi doon sa Leviticus chapter 19. 복잡하고 어려운 게 아니에요. 거룩하게 되는 길은요, 그리스도 예수 안에서 삶 오늘 붙들고 사는 것입니다. At hindi ito mahirap gawin. Ang daan para magkaroon tayo ng kabanalan ay panghawakan natin yung salita ng Diyos, manatili tayo sa loob ng Panginoon Kristo. 그럼 그리스도 예수 안에서 삶 오늘 붙들고 살면요, 하나님 사랑, 이웃 사랑이 되어지는 거예요. Kung pinanghawakan natin yung 3 today sa loob ni Kristo, mangyayari yung pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 그러면 여러분의 복된 삶을 누리며 그 삶을 통해서 하나님의 거룩함이 여러분 주변에 드러나게 돼 있는 거예요. Sa gayon mararanasan ninyo ang pinagpalang buhay at mahayag ang kabanalan ng Diyos sa inyo. 주 예수 그리스도와 항상 함께하는 거룩한 삶으로 세상 가운데서 주의 영광과 능력을 나타내는 믿음의 사람들이 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, maging matauhan kayo ng pananampalataya na mahayag sa inyo yung kaluwalhatian, kapangyarihan ng Diyos sa banal na buhay na laging kasama ang Panginoon sa Kristo. 기도하십시다. Tayo po ay manalangin. 아버지 하나님, 이제 실제로 그리스도 예수 안에서 하나님의 영광을 위하여 거룩한 삶을 사는 저희들의 삶이 되게 하옵소서. Aming Diyos Ama, tunay nga sa loob ng Kristo, sa bagong buhay na ibinigay, mamumuhay kami sa kabanalan. 전에는 내가 뭔가 잘해보려고 애를 썼습니다. Nagsikap kami para sa sariling posisyon o kalagyan namin. 그러나 그 나는 이제 죽고 오직 예수 그리스도를 구주로 붙들고 내게 주신 말씀 따르며 사는 삶을 살게 하심을 감사합니다. Ngayon kami ay patay na at sa paghawak namin sa Panginoon sa Kristo, salamat na binigay mo kami ng bagong buhay. 내게 맡겨진 이 형편과 처지를 그대로 감사함으로 붙들고 성실히 감당하며 오늘의 삶을 살게 하여 주옵소서. Ang kalagayan o sitwasyon man, nawa ay maging tapat kami sa mga bagay na pinagkatiwala mo at panghawakan namin ng 3 days. 그래서 주님이 실제로 저희와 함께 하심을 누리게 하시고 주님이 실제로 우리를 축복하심을 온 주변에 펼칠 수 있도록 축복하옵소서. Palain niyo kami makatotohanan na maranasan namin, nakakasama ka namin at tunay na mahayag ka sa aming buhay. 여유 있게 이웃을 섬기며 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶이 아름답게 누려질 수 있게 하옵소서. Maganda na maranasan po namin ang pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa at may kaluwagan na makapagsilbi kami sa aming kapwa. 우리 그 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.